SakiV here and welcome back to my YouTube channel. So guys, for today's video is kind of life update. If di ka interested sa akong live, char. If boringan ka na video, feel free to click out and then pangita na lang og lahing video na ako. Okay. So guys, dahil nag-message na ako kay nautanan sa akong next na vlog. Nga na daw wala na ko i-upload. I truly appreciate guys ha, sa tanang nag-message na ako sa messenger. Appreciate na ko yung mga message. Pero sorry yun kay di na ako ma-reply yung tanan kay you guys are so lit. Daghan kayo mo. So you guys are amazing. Daghan kayo mo ng message na ako. So di yun ako ma-reply yung tanan. So maybe di rin na lang ako sa vlog itubag tanan yung mga pangutana, yung mga curiosity. Some of you guys na nag-follow na sa akong Facebook, so na-curious mo kung nag-unsa ko karon, I mean this past few weeks. So if wala pa mo naka-follow sa akong Facebook, just follow me. Okay, para ma-update mo guys, kaya I'm so active there. I keep on posting sa akong stories and post in my Facebook. So maybe some of you guys na hint kabalo na mo nag-unsa ko nga nung ako'y upload. Follow na lang guys para ma-updated sa gamay. If ganahan rasan mo, okay, wala ako nag-force biya nga mag-follow, pero ganahan mo, feel free to follow me. Okay, so karon guys, maybe ipakita rin ako itong mga behind the scenes sa among shooting. Shooting. Ako rin ipakita itong gamay nga behind the scenes and then maybe some pictures na lang. Okay, wala yun ko'y daghang clips. So without further ado, let's get on to the video. Okay, so ako nang tubawan ninyong mga pangutana. This past few weeks na ako'y gibuhat nga something. Ako na i-reveal ninyo soon kung saan na siya something. Basta kaya it's nag-shoot me, yes, char. I was like a model, bro, model. So, ang first na mo add to na location is sa Lagduong. Guys, disclaimer ha, kaning mga lugar na ako ipang mention is close pa dyan ni sila karon, di pa ni pwede pa adtuan. Hey guys, it's SakiV here and welcome back to my YouTube channel. So, for today's video guys, is kind of lahit na dyan sa akong mga previous vlog. So right now, we are here in Salagdoong. Ang Salagdoong is temporarily closed tungod sa pandemic. First na mong location is Hani sa Salagdoong kay nag-shoot me. So kaninga vlog is marag behind the scenes. After sa Lagdoong, Scuba Falls. Yeah. And then, after Kambugahay, niadto mi sa farm. Nakalimot ko sa ito na farm. Kalimot ko guys. Okay, so aside ato ng mga places, niadto pa may sa mga beaches, like mga wa pa siya na-discovered, like, yeah, wala, di pa siya yung discovered na mga beach. So, niadto mi dito, nag-shoot sad me. Pero wala na yung clips, guys, kay kapulan kayo akong videographer, akong mama, akong PA. And then, after that, sa sunod. And then about sa
nakita niyo yung picture na ako sa akong Facebook nga nag-scuba diving. Yes, I tried. Nag-scuba diving ko and it's like something new para nako. One thing I realized about scuba diving, guys, is like, ako rin mga realization ha, kay while nag-dive ko dito, you can see the coral reefs, mga fishes, mga tsada kayo, mga Finding Nemo, Finding Dory. As in, makita nyo di mo ang mga different creatures ilalom sa dagat, as in, tsada yun siya kaayo. Sa akong mga nakita bitaw, I can say nga, dapat yun siyang i-maintain, like, dapat dili siya maguba, stop illegal fishing because it's not cool. Share na ako experience ha. So, while nag-dive ko, some part sa dagat kay hawan yun siya. Wala siya yung mga coral reefs, wala siya yung fishes. Ang uban sa guys kay na yung mga plastics. So, dapat i-prevent like me, millennials, and ikaw gatanaw. Dapat to help our mother nature, char. Especially in our island here. Okay, we love this island. We love Siquijor. So, dapat i-maintain na to itong mga tsadang dagat dira. I-maintain na to itong katsada sa itong island, guys, okay? If mag-plan pa kaglabay mga plastic sa dagat, please, ayaw na. Dahil nga puyo sa ilalong. Makita lang ka. I guess, more to guys. So, at least nakabalo na mo nga nung dugay yung naka-upload nga nung late. And guys, lastly, di na siya inuwi, guys, ha? But I just wanna say thank you. Inyong tanan for supporting me, especially sa mga nagsugod pag-support na ako sa una pa yun, like bata pa ko. Pagkakadimaw akong vlog, so pagkakadimaw ako ang mga pang-storya, conscious pa ko ato mga time, sa paman ko ato. Basta kay Jejemon po ko. So mga nag-support na ako atong Jejemon days pa na ako until now. Thank you so much and yeah, I truly appreciate guys. Especially sa mga mag-comment. Like, ma-remember dyan na ako inyong mga names nga mag-comment dayon. Every upload na ako video. Yeah, thank you dyan kaayo. And I hope you will keep on supporting me. Ani na journey na ako. Char! Guys, I don't know how to put it to words ha. Basta kay motto siya. I hope you will keep on supporting me. And I hope na ikaw na nagtanaw karon, you will subscribe. Yep. And yeah, I guess that's it. And yes, you can follow me on my Instagram and then Facebook. So I hope you guys enjoyed this video. Please give a big thumbs up, share, and subscribe to my channel for more videos. And don't forget to click the notification bell below to get notified whenever I post a new video. And shout out to Cedric Jan Umisol, Jade Sinalang, Nyler Blair, Richie Oko Okon, and Junski Malinaw. Thank you guys so much for subscribing. And if ganun ka ma-shout out, just comment down below. I'll see you guys in my next one. Bye! Mwah. Secret place where only the moon can see. Beyond the shores, there is something more, just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more.